Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito sa ating pagdedebosyon sa unang Sabado ng buwan. Debosyon natin sa ating mahal na ina, Nuestra, Señora, Dela, Merced. At kapistahan po ng Anghel de la Guardia. Alay natin ang misang ito pagpapasalamat kay Susana Gumabon, Linda Cruz, Sanet Doring David, Merlin at Felicia David, Kosutumo at Digna Kurahashi, Lito at Rosana Francisco, Carmelita Magat, Senayda Magat, Caridad Malang, Nelia Pangan, Erlinda Gonzales, Leslie Mariano, Augusto at Telma Santos, Mercedes Paula Morales, Freddy at Noemi Aguilar, Nori at Anselmo Balatbat, Severino Aga, Ronald at Joan Aga, Manuel at Leti de Leon, TG Marcelino Jr., Evangelista, Romy at Lynn Bargasa, Irene Cruz, mga damas de Nuestra Señora de la Merced ng ating parokya, Andrew at Fatima Sale, Rene at Maring Cano. Para sa pagpapasalamat ni Marcelino Evangelista Jr., Francia Cruz, Juanito Gonzales, Crising Bangulabnan, Tumbocon Family, Roger at S.P. Valdez, John Leo Pile, Federico at Tagumpay Castro, Gabriel at Melody Castro. Para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Ofelia Mangulabnan, Catherine Carpio, Remy Maglangke. Para sa special intentions ni Linda De Leon, Prime Group, Mayor June and Janty Tango, Karen Miranda Chanda and Tambeltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido,
Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Daisy Digias, Kabigting Sisters, Nori Kabigting Kunanan, Chris Jerome Pelayo, Jau Kabigting Bondo, Telma Macapagal, Sarina Gonzalez, Sarina de la Cruz. Para sa special intentions ni Governor Dennis at Mrs. Yoli Pineda, Vice Governor Lilian Mr. Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres. Para po sa mga kapatid nating may sakit, para sa kagalingan ni Norma Balatbat, Norma Cabrera, Roy Songko, Sing Garcia, Father Mark Manabat, Father Lino Mandap. At para sa kalwalatian ng kaluluwa, na Felisa Angelina Crisidor Armando Sr. Leodagario. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, na pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kristo, kami. kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, sa mga di marilip na pagsubaybay mo, minarapat mong isugo ang mga anghel upang kami tanuran. Ipagkaloob mong kami kanilang laging ipagsanggalang at maging malaya at maging maligaya kami kasama nila sa kalangitan sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Barok. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga kababayan. Dahil sa inyo, buhay pa ang bansang Israel. Pinagbili kayo sa mga dayuhan, hindi upang lipulin. Pinasakop kayo sa iba, pagkat ginalit ninyo ang Diyos. Nang maghandog kayo sa mga demonyo, sa halip na sa Kanya, nilait ninyo ang inyong lumikha. Kinalimutan ninyo ang Diyos na sa inyo ay nag-alaga sa panimula. At dinulutan ng pighati ang Jerusalem na sa inyo ay nag-aruga. Nakita ng Jerusalem ang parusa ng Diyos sa inyo at Kanyang sinabi, mga kalapitbayan ko, ako'y pinararanas ng Diyos ng matinding hirap. Ang mga mamamayan ko'y ipinabihag ng walang hanggang Diyos sa kanilang mga kaaway. Maligaya ko silang pinalaki. Ngunit nananangis ako sa dalamhati nang sila'y kunin sa akin. Huwag sanang ikagalak ninuman ang aking kasawian. Naiwan akong nangungulila dahil sa pagkakasala ng aking mga mamamayan. Tinalakdan nila ang kautusan ng Diyos at ako'y naging isang bayang wasak at tiwangwang. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga anak. Tumawag kayo sa Diyos. Pinarusahan na nga ninyo kayo, ngunit hindi pa niya kayo binabayaan. Noon kayo ay lumayo sa Kanya. Ngayon naman manumbalik kayo at maglingkod sa Kanya ng buong pagsisikap. Ang Diyos na nagpadala sa inyo ng kahirapang ito, ang siya ring magkakaloob sa inyo ng tuwang walang katapusan pag kayo'y iniligtas na niya.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dinirinig ng may kapal ang mga may kailangan. Dinirinig ng may kapal ang mga may kailangan. Kung makita ninyo itong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan. Lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Ang Diyos ay purihin ng langit at lupa, maging karagatay na roong nilikha. Dinirinig ng may kapal ang mga may kailangan. Ang lungsod ng Siyon, kanyang ililigtas, bayang nasa huday, muling itatatag. Doon mananahan ang mga hinirang, ang lupain dooy aariing tunay, magmamana nito'y yaong labi nila, lahi nila na may pag-ibig sa Diyos, ang dooy titirang. Dinirinig ng may kapal ang mga may kailangan. The Lord be with you. And with your A reading spirit. from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. The disciples approached Jesus and said, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" He called the child over, placed it in their midst, and said, "Amen, I say to you, unless you turn and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives one child such as this in my name receives me. See that you do not despise one of these little ones. For I say to you that their angels in heaven always look upon the face of my heavenly Father." The Gospel of the Lord. Thanks be to God. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Magsiupo pong lahat. Mali ang libro na nilabas ni Magic. Pasensya na po. Anyway, sa araw na ito yung pinagdiriwang po natin. Maliban sa ating pagdedebosyon sa ating mahal na ina Nuestra, Señora, Dela, Merced, ay ang kapistahan po ng mga anghel de la guardia. Mga anghel de la guardia. Tingnan po yung katabi nyo. Yung hindi nyo nakikita. Baka meron dyan na hindi nyo nakikita. Mga anghel de la guardia. Sino po yung naniniwala sa mga anghel de la guardia? Among totoo po ba yung mga anghel de la guardia? Siguro po hindi naman maglalagay ng kapistahan ng mga anghel de la guardia ang inang simbahan kung hindi totoo at di tayo naniniwala sa mga anghel de la guardia, anghel na tagatanod. Pero kung titingnan natin, ang mga anghel na ito, sinasabi natin ay kasama natin. Pero kung titingnan natin sa mas malalim na pananaw, ang mga anghel ay sugo ng Diyos. Ang mga anghel, 2, ay pagpaparamdam ng Diyos sa atin. Ang mga anghel, 3, ay presensya ng Diyos sa atin. Na kung saan ang mga anghel na yan ang nagsasabi sa atin na nandyan ang Diyos. Ang mga anghel ang nagpaparamdam sa atin, nandyan ang Diyos kasama mo. At kung ang nandyan ang Diyos kasama mo,
nandyan ang Diyos tuwina kapiling mo, one, lalo dapat maging malalim ang iyong pananalig at pananampalataya sa Kanya. Lalo dapat maging malalim ang kanyang pananalig at pananampalataya sa Kanya. Two, lagi dapat ang iyong pag-ibig sa Diyos. Lagi dapat ang iyong pag-ibig at pagmamahal sa Diyos. Kasi nandyan siya palagi. Pangatlo, lagi dapat itong nagsasabi sa atin o nagre-remind sa atin o nagpapaalala sa atin na tunay nga na ang Diyos ay nandyan kasama natin. Na dapat tayo ay maging mabuti. Dapat tayo ay laging maging mabuti. Di po ba lagi-lagi yan ang sinasabi ng ating mga magulang nung tayo mga bata? Nandyan yung inyong guardian angel. Nandyan ang iyong guardian angel. Huwag kang bad. Nandyan ang iyong guardian angel. Magpakabait ka. Nandyan ang guardian angel mo. Huwag kang malikot. Di po ba? Ang mga anghel ang nagpapaalala sa atin na sa tuwi-tuwina dapat tayo ay maging mabuti. Sa tuwi-tuwina, may nakatingin man o wala, dapat tayo ay maging mabuti sa bawat isa at gumawa ng kabutihan sa ating kapwa-tao. Mga kapatid, ito rin po ang laging paalala sa atin ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, ng ating mahal na ina, Inang Maria, sa tuwi-tuwina ay manatili sa atin ang kabutihang loob, ang pananampalataya sa Diyos, at ang pag-ibig sa ating mga puso. Nang sa gayon, sa tuwi-tuwina ay maranasan natin, maramdaman natin ang dakilang pag-ibig, ang dakilang presensya, ang dakilang kabutihan, ang kadakilaan ng Diyos. Amen. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guide, to rule and guard. Amen. Amen. Anghel de la Guardia, Panalangin niyo kami. Amen. Set your sun
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ngayong aming ginugunita ang mga banal mong anghel. Ipagkaloob mong kaming nasa pagtatangkilik nilang walang maliw ay maligtas sa kasalukuyang hilahil at makarating sa maligayang buhay sa iyong piling sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan. Sa harap ng katikalayaan mo sa lupa't langit, ang mga anghel at arkangheles ay di makapagwalang imik. Ikaw ang kanilang inaawitan at pinaglilingkuran sapagkat sa pamagitan ng iyong anak na mahal, itinuturing nilang pinakamataas na karangalan ang magpuri sa iyo bilang layunin ng pag-iiral. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukalan ng kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito nga ang katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ang mga ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaali namin sa iyon, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Cruz ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, ay merito at ng tanang kaparihan at lahat ng manak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw.
Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo kami pananampalataya at kami pagkakasala. Magkalooban mo ang kapayapaan pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. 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 Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang.
Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin. At pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama,
nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasa na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng, mapagpagaling sa mga may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Teresa ng Calcutta, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. aming ina at pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming marapat mong magsalo sa pagkait nagbibigay buhay, ay pangunahan nawa ng mga anghel mong lingkod sa daan ng kaligtasan at kapayapaan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Parangalan natin ngayon ang ating mahal na ina sa pag-awit natin ng himno ng Santo Rosario. Mayroong
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo Pagpalain rin. kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin na ialay na humayo kayo, taglay ang pag-ibig ng Diyos, kasama kaantabay ng mga anghel de la Guardia at ng ating mahal na ina. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Viva